Hello guys, dito sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano magbayad ng BPI credit card bill gamit ang aking video online account. Okay, so i-click lang natin itong pay bill sa baba. Okay, tapos pay bills. So ito po. Tapos pay from. So, gamit ang aking savings account. Tapos, sabi dito, pay this company biller. So, hanapin natin si BPI. Okay. So, billers not requiring enrollment. Dito tayo, click. Tapos, hanapin natin si BPI. Okay. BPI. Ayan. So, ito. BPI credit card. Tapos, ilalagay ko yung amount na babayaran ko, 19,959.71. Okay, lagay lang dito sa remark, BPI payment for BPI credit card bill. Okay, tapos subscriber's name. Siyempre yung pangalan ko. Okay. Tapos subscriber number. So ilalagay ko yung subscriber number. Okay, nailagay ko na ang aking subscriber number, which is ito yung BPI credit card number. Okay, tapos continue. So double check natin bago natin click yung confirm. So company biller, BPI credit card, so, amount 19,959.71. Remarks, nilagay ko ay payment for BPI credit card bill. Subscriber name, siyempre yung pangalan ko, yung magbabayad. Tapos subscriber number, yung credit card number. Tapos transaction, one time payment. Payment date, so ngayon. Okay, ngayong araw na to. Then click confirm lang guys. So kailangan ng PIN. A few moments later. Okay, nailagay ko na yung PIN at na-confirm ko na din. So, sabi dito, thank you for using BDO mobile banking. Reference number, ayan. So, BPI credit card, PAYE. From, sa savings account ko, yung halaga is 19,959.71. Tapos, payment, yan. Remarks. Subscriber name, aking pangalan. Okay, so, ibig sabihin na send ko na yung bayad. So, yan guys, ganyan lang kadali. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and click notification bell para sa mga susunod kong upload at mga tutorials, lalo na sa mga how to earn online and sa mga crypto trading and forex trading na susunod kong mga i-upload ay updated ka. Maraming salamat and have a good day.